Ito po ang inyong mga happy birthday! Happy Happy birthday, Lola! Happy birthday, Lola! That dreamers often do. How wonderful you Once I had a secret love that lived within the heart of me. All too soon my secret love became impatient to be free. So I told a friendly star the way that dreamers often do. Just how wonderful you are, and why I'm so in love with you. Now I shout it from the highest hills, even told the golden daffodils. At last my heart's an open door, and my secret love's no secret anymore. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Isa pa! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Okay! Bago niyo po i-blow yung candle, dapat po muna kayo mag-wish. So, wish, wish, wish! Wish kayo! Pikit lang, pikit. Yay! Yay! At syempre, kailangan po natin kuhanan ng message si Ma'am Grace. Ano po ang message niyo po sa inyong nana? Siyempre, happy 80th birthday, Nana. Maraming birthday
namin. At maraming salamat sa pagmamahal at pag-alaga sa mga anak. Maraming salamat at Nana, I love you. We love you so much. Yan. Okay na po? Ang mga apo! Happy birthday, Lola. Thank you sa lahat. Pagmamahal at pag-aalaga sa amin. Mahal na mahal ka namin. Si Bunso. Bunso! Happy birthday, Lola. God bless you always and more birthday to come. And maraming salamat sa pag-aalaga sa amin at sa walang pagsawang pagmamahal. Mahal na mahal ka namin lagi. At si Kuya! Kuya. Happy birthday, Lola. More blessing to come and more birthdays to come. Mahal na mahal ka na. Yay! Happy birthday! At syempre, meron po nakisama. Meron po bang gustong mag-message? Message na! Happy birthday, Nana. Yun. Si Sel. Okay na. Happy birthday, Nanay. Alam mo na yun, mahal na mahal ka namin. At sana, bibigyan ka pa ng maraming birthday. At God bless your health. Nay, happy birthday. Maraming salamat sa pagtayo bilang parents namin sa panimalay natin. Thank you very much, Nay, pag-alaga sa mga apo. Kay Ma'am, walang iwanan. I love you, Nay. Okay, next. Sino pa po ang gusto mag-message? Happy Okay. birthday, Nanay! More birthdays to come ang buti kaya sa birthday. So thank you sa Vincent. Okay na. Susunod na naman. Okay. Nana, hindi pwedeng hindi kayo mag-message po sa nagbigay po ng sorpresang ito. Ayan po. Message niyo po. Para po sa kanila lahat. At message si Mano. Bahala na, Ilongga, Bisaya. Oo. At least hindi mawala yung dialogue. Opo. Sige na. Sige na. Sige na, Nay. Ambal ka lang. Ambal lang, salita ka lang kahit ano. Balang mo lang sa balatsagon mo. Madamo gid nga salamat ang bigay sa akong bis Ang prize nito. sa sini nga sa pag-birthday ko. More birthday, Nana. Ayan. Thank Masaya na nga. Masaya. Ayan. Happy birthday, Nana. Kahit umulan. Rain or shine, dito tayo upang ihatid ang sorpresa dahil sa pahatid ng kanyang lang mahal sa buhay. Ayan, magpapakilala na po ako. In behalf of Entities Flower Shop and Family, thank you, Ma'am Grace, at syempre kay Ma'am Mila sa pag-trust at pagpili po ulit sa amin. Ayan, naihatid po natin ang sorpresa medyo po ipahatid sa inyong nana. Maraming Long salamat, live Grace. Nana at saka lahat sila para sa inyo. Okay, bye! Once I had a secret love that lived within the heart of me. All too soon, my secret love became impatient to be free. So I told a friendly star the way that dreamers often do, just how wonderful you are, and why I'm so in love with you. Now I shout it from the highest hills, even told the golden daffodils. At last my heart's an open door, and my secret love's no secret anymore.
heart's an open door, and my sacred love's no secret anymore. Dandan